Kenvins ko ha. Wala na akong... Naibila, alay naman tayo. Ha? Naibila. Naibila? Ang malakal. Enormous, instantaneous. Speed changes. Pero itong Thai, mas heavy pa rin. Itong long pera, pinaka kahit kaya nakakuha, kaya ang something na diba? Mukhang ilang sisilim na. Walang pulong babae, alala kang maalam. Pabulos mo lang yung mga kanyan. Dapat nini, ngarak ka mo. Pero pala kaplaan eh.
capacity. Okay, pag sinabi mo Outdoor, 30%, eh talaga naman kung 10 kayo, pwede na ho yung tatlo. Diba? That's 30% capacity. So,
Akin. Oh, masaya. Nag-request ka eh. Sino? Hindi, gawa kaya pa. Tapang kulang-kulang na hanggang reset sa akay. Di, no, kasing kapalapon di na kanya eh. Betang document. Pangatlo yung chick na. Pero kasatingan ng lugar niya. Sa tingin ng bahay. Good. Ah. Ano monument? Dati naman ang monument yan. Sa inyo yan? Wala, hindi. BL. Okay, makikita rin natin yan.
Oh,